Mga idol at kabayan, Poland, hinahanda na ang mga bagong helikopter ng Pilipinas. Darating na sa bansa ang unang batch sa 32 mga Blackhawk helicopter na nabili ng Pilipinas sa bansang Poland. Take note mga kabayan, ito ay maliban pa sa 15 mga Blackhawk helicopter na meron ngayon ang bansa. Naku po mga kabayan, nakakadismaya. Isa sa mga senador ng Pilipinas sinabing tiisin na lang natin ang ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Sang-ayon ba kayo mga kabayan? So wag na tayo masyadong mapusok, kundi medyo tiis-tiisin muna natin at kausapin ng maigi on all levels, sa level ng Coast Guard, sa level ng military, sa level ng presidente. Hindi naman tayo agad makikipaggera sa China, yung sa atin lang manindigan tayo na atin ang West Philippine Sea. Bawasan natin ang pakikipagnegosyo sa China. Tuwing binobomba at hinaharas tayo ng China, palitan ang Chinese ambassador at marami pang iba. Amerika magdideploy na ng 1,000 sundalo sa Gaza. Naku Amerika, sasali na ba para tugisin ang Hamas? Alamin. Now, to carry out this mission, the department is moving quickly to deploy its joint logistics over-the-shore capability to provide the expeditionary pier to enable the delivery of humanitarian assistance to Gaza. Mga bagong helikopter ng Pilipinas na binili sa ibang bansa malapit nang dumating. Kung inyong maalala, bumili ang Pilipinas ng 32 mga bagong S-70i Blackhawk helicopter sa isang kumpanya, ang PZL Milik ng bansang Poland. Ang 32 mga Blackhawk helicopter na ito ay bilang karagdagan sa 15 mga Blackhawk na meron ang Armed Forces of the Philippines ngayon. Good news mga kabayan, dahil ayon sa Embahada ng Poland sa Pilipinas, ang unang batch ng delivery ng mga Blackhawk helicopter na ito ay ngayong buwan ng Hunyo taong 2024. Blackhawk helicopter is one of the main products of PZL Mielec. Currently, there are more than 4,000 helicopters in service around the world in various configurations. The PZL Mielec production line has the capacity to produce 24 Blackhawk helicopters per year. To date, PZL Mielec helicopters have been delivered to, among others, Polish Ministry of Defense, Polish Police, and customers from Mexico, Philippines, Chile, Brunei, and USA. Blackhawk is a design that is subject to continuous change and modification through the introduction of innovative solutions that enhance its capabilities. Sa ibang balita naman, matapos ang ginawang napakadelikadong panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa mismong exclusive economic zone at nasasakupan ng ating bansa, galit na galit ang mga Pilipino sa ginawa ng China, lalo't 4 sa mga kababayan nating mga sundalo ang nasugatan dahil sa kawalang respeto at awa mula sa Chinese Coast Guard. Pero ang nakakadismaya mga kabayan, na marinig natin sa ating mga politiko ng bansa ang sabihing magtiis lang muna tayo sa ginagawa ng China dahil malakas sila. ng Senate Foreign Relations Committee. At para sa akin, sa halip ng maaanghang na salita, mas mainam siguro makipag-usap sa mga inchik. Kahit piko na tayo sa pambubuli, panghaharas, pang-aapi ng ating mga fisherfolk, wala tayong magawa kundi makipag-usap sa kanila. Kasi hindi naman natin kakayanin yung kanilang mga barko. Hindi rin natin kaya ang tinatawag na biggest navy in the world, which is the Chinese Navy. So wag na tayo masyadong mapusok, kundi medyo tiis-tiisin muna natin at kausapin ng maigi on all levels, sa level ng Coast Guard, sa level ng military, sa level ng presidente at kami, pati sa Senado, sa level ng legislatura. Importante mag-usap At isa pa, sa kabila nito, kailangan pagtibayin natin yung sarili nating self-defense. Yung sinasabi natin, kasi napakahina naman natin, ang inaasahan na lang. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, titiisin na lang ba natin ang mga ginagawa nila? Yan ang isa sa mga dahilan bakit namimihasa ang China. Well mga kabayan, hindi natin sinasabi na makikipagdigma tayo sa China. Maraming paraan kung gugustuhin natin. Marami ding dahilan kung ayaw natin. Ang sa atin lang mga kabayan, iparamdam natin sa China na kapag ganyan ang kanilang ginagawa sa mga Pilipinong sundalo, inaagaw ang ating mga isla, sinisira ang mga
karagatan ng ating bansa, pwede nating itigil o bawasan ang pakikipagkalakalan sa kanila. Sa maniwala kayo o hindi, China ang isa sa biggest importer ng Pilipinas. Humanap tayo ng ibang bansa kung saan nirerespeto at naniniwala na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas, hindi sa China. Nandyan ang Japan, South Korea, Amerika at iba pang mga bansa sa Southeast Asia, maging sa Europa. Palakasin natin ang hukbong sa tatahan ng Pilipinas, Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para mabantayan ang ating mga karagatan. Gumawa kayo ng batas na magpapalakas ng ating mga karapatan sa West Philippine Sea, Philippine Rice at Exclusive Economic Zone ng ating bansa upang kilalanin ito ng ibang mga bansa tulad ng China. Pero ang pag-uugali na yumuko at tumiis ang magbibigay ng daan sa China upang sakupin at namnamin ang yamang dagat na para sa mga Pilipino. Balitang Middle East naman tayo mga kabayan. Amerika magdideploy ng 1,000 mga sundalo para gumawa ng isang temporary port sa Gaza. Ito ay upang mas mapabilis at masigurong mas maraming tulong pantao ang maibibigay sa mga residente ng Gaza. Ito ay isang pambihirang kakayahan ng Amerika na hindi kayang gawin ng ibang bansa. Ang planong ito ay suportado din ng Israel. Dito ipinapakita ng Amerika na sila pa rin ang bansang inaasahan pagdating sa depensa at humanitarian assistance. Yan ang isa sa mga rason kung bakit gusto ng ibang bansa maging kakampi nila ang Amerika tulad ng Pilipinas. Ang tanong, nasaan ang Iran? Nasaan ang China, Russia at maging ang North Korea? As President Biden announced last evening, the Department of Defense will undertake an emergency mission to establish a temporary pier in Gaza, working alongside like-minded countries and partners. Now, I'll provide an overview of the concept, and then we'll be happy to take your questions. Now, to carry out this mission, the department is moving quickly to deploy its joint logistics over-the-shore capability to provide the expeditionary pier to enable the delivery of humanitarian assistance to Gaza. JLOTS is a unique capability maintained by the Department of Defense, whereby U.S. Army and U.S. Navy forces are organized, trained, and equipped to conduct joint ship-to-shore operations where fixed port facilities are inadequate or unavailable. Simply put, they'll establish a temporary offshore maritime pier that allows for shipping vessels to transfer cargo to smaller vessels to transport and offload cargo to a temporary causeway for the delivery of humanitarian aid to Gaza. Now, we're in the process of identifying, sourcing, and in some cases preparing forces to deploy, but I can confirm that elements of the 7th Transportation Brigade Expeditionary out of Joint Base Langley Eustis in Virginia have been tasked to support. Importantly, there will be no U.S. forces on the ground in Gaza. The DoD maintains the ability to provide unique capabilities from offshore without a U.S. military presence within Gaza. We're coordinating with other nations to assist with operating the causeway and distributing aid into Gaza. The concept that is being planned involves the presence of U.S. military personnel on military vessels offshore, but does not require U.S. military personnel to go ashore. In terms of security on the ground, we're continuing to plan and coordinate with partners in the region. And as for aid distribution, we'll have more details in the future, but we are coordinating with ally and partner nations, the UN, and humanitarian NGOs on the way ahead for distribution of assistance into Gaza. Finally, in terms of timing, we're working to set this up as quickly as possible, but we expect that it will take several weeks to plan and execute. Once operational, the actual amount of aid delivered will depend on many variables and will likely scale over time. However, we expect that deliveries via JLOTS could provide more than 2 million meals to the citizens of Gaza per day. Laban Pinas.